short video lang. Di ba kanina naglakad ako pa uwi? And then now, nagkapamalingkin na ako. Tapos, luto tayo. Luto tayo, guys. Gawa ako ng lumpia sariwa. And then, magsasaing. So, ayan lang buhay dito, di ba? Trabaho, pamalengke, luto, and then, so, see you later, guys. Guys, ito yung aking gagawing lumpia. Meron ako ditong wrapper. Tapos yung egg. Ito yung lumpiang gulay. Siyempre, habang naggagawa tayo, dapat may kape. So, ayan guys, yung pinamili ko. Kasi, bukas is birthday ni husband. So, yung gawa tayo panghanda na to. Joke. Basta ganun. See you later. Gawa muna tayo, gawa. So, ayan na guys. Kunti-kunti lang laman kasi para diet. Ayan, maliliit lang. So, ayan guys. Gawa-gawa muna tayo pag may time. See you again later. Guys, syempre, birthday. Gawa tayo ng sisig. Sisig. Kaso, ayan, sobrang mahal ng finger chili. Chili finger pala. Ayun, sobrang mahal ng finger chili. Ayun, $1.99 isa. So, nagbili ako, 5 lang. Ayan. Tapos, dinagdagan ko siya ng maraming bell pepper. Isang green at isang red. And then, ito naman yung mga sibuyas. So, sibuyas na lang tayo bumalo. Ayan, tatlong malaki. So, ayan. Tapos, ito yung ating pangsisig. Naka-ready na. Tapos, meron din tayong lumpia. Lulutuin na lang bukas. So, ayan, frozen ko siya. Kaya kailangan ko siya patanggal sa pagka-frozen. Kasi bukas ko naman. Kasi ito lang yung sahog ng ating pansit. Kasi, tipid. Mahal eh. Ayan. So, ayun. Ayun. Mag-birthday kasi si Berto. So, ayan guys. Ang gulo ng aking kusina. So, ayan. Gawa-gawa muna tayo. Tara! Ayaw! Ala, puro pork pala! Okay lang yun, okay lang. Alex, lasing na ako ng suso. Wala, kumuha ka na lang dyan. Wala ata. Nag-message pala kayo. Picture oh. Tama ka doon pa. Oy, tumituro ka. Hindi ko nakilala si Kuya Darin. Pumayat ka na. Lumayat pa ilagay na yan. Happy birthday. Pa, umayas kayo. Okay na, sabay na. Picture. Sige lang. Ayan o. Kuya Juan. Wait lang. Lapit ka dyan. Sige. 40 lang. Ay, ganon. Na-injured na nga eh. 0. Walang sugar. Tapos, pie, ganun pie. Ginoo. Buting kanya ng Pasko. Hindi mo makakapit sa kamay ko. Sa pilang umayan sa Kasi nasugat yung kamay niya. Oh wow, ang ganda rin pala. Manipis lang, mas maraming ice yung cake.
Yun, kain na. Injured yung celebrant.